aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Ang kwentong ito ay ipinadala ni Robert. Nangyari ito taong 1980 sa probinsya ng Siquijor. Simulan na natin ang kwento. Mapagpalang araw po sa iyo, Captain Kokak. Itago mo na lang ako sa pangalang Robert. Kakadiskubre ko lang po ng channel nyo. At talagang namangha ako sa mga kwentong inyong ibinabahagi. Bagamat nakakatindig balahibo ang mga iyon, ay may pagkakataon pa rin na napapatawa ako nito. Nagpasya akong ipadala ang kwentong ito at sana ay mabigyan nyo po ng pansin at maitampok sa channel nyo. Ang karanasan kong ito ay nangyari noon pang 1980. Binata pa ako ng mga panahong yan. Mga nasa 20 anyos pa lang. Sariwa pa. Sa mga panahong ding yan, ay nakatira pa ako sa aming probinsya, sa Siquijor. Hindi ko na lang po babanggitin ang eksaktong lugar. Napakasimple lang ng buhay namin noon sa Siquijor. Noong mga panahon kasing iyon, ay halos wala pang mga turista ang dumarayo sa bayan namin. Hindi pa nagagalaw ang kagubatan, kung kaya't napakarami pang hayop ang pwedeng hulihin at kainin doon. Ang bayan namin ay malayo sa dagat. Bihira lang kaming kumain ng isda. Pero ganoon pa man ay ayos lang sa amin yun. Sagana naman kami sa karne ng hayop at mga gulay. Hinding-hindi kami nakararanas ng gutom noon sa probinsya. Hindi gaya rito sa Maynila, na pupwede ka lang kumain kapag may pera kang pambili ng pagkain. Bagamat kalat na ang mga kwentong aswang sa probinsya namin, ay nakasisiguro naman kaming walang aswang sa baryo namin. Paano ba naman ay alam namin ng pangunahing pangontra. Asin lang ang katapat ng mga aswang. Kapag nasaktan ng mga iyon sa pagsaboy ng asin, ay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Tumakbo ka na. Pero kung marami ka namang kasama, labanan nyo. Matalino ang mga aswang. Hindi iyon lalaban kapag alam nilang dehado sila. Maaari ka ring hawaan ng aswang sa pamamagitan ng pagkain na ipapakain nila sa'yo. Isa lang naman ang paraan para hindi ka mahawaan ng pagiging aswang sa ganoong paraan. Huwag mong kainin yung pagkaing iaalok sa'yo. Bukod doon ay malaking bagay din ang pagpatak ng kalamansi sa pagkain para maibunyag ang totoong itsura noon. Subalit walang naghinala sa totoong katauhan ni Sisa. Siya yung bagong salta sa aming baryo na nagtitinda at naglalako ng ginisang suso. Lahat talaga ng bumibili rito ay sarap na sarap sa suso niya. Aminado akong napakaganda ni Sisa. Mataas na babae. Mga nasa 5'7" ang height. Matangkad lang kasi ako ng kaunti sa kanya. Yung mukha niya ay maliit lang. Ganoon din ang ilong na maganda ang pagkakatangos. Mapungay ang mga mata at manipis ang tikwas na labi. Bagamat hindi ito kaputian, ay talaga namang napakakinis. Parang wala kang makikitang kahit anong peklat sa balat nito. Bihira para sa isang probinsyana. Kaya naman lahat ng kalalakihan sa baryo namin ay humaling na humaling sa kanya.
Palagi nilang inaabangan ang pagdating ni Sisa, sakay ng isang maliit na kabayo. Kapag dumarating ito ay nakikipwesto ito sa lamesa ni Mang Kadyo. Inilalatag niya roon ang niluto niyang ginisang suso. Parang bopis ang pagkakahiwa noon. Tapos ay nanghihiram din siya ng maliit na palangganang may tubig. Doon niya ilalagay yung 2 malaking buhay na suso. Marahil ay paraan niya iyon para ipakita sa mga tao na sariwang-sariwa ang niluluto niyang suso. Kakaiba nga yung suso na yun eh. Mas malaki pa sa kamao ng tao. Sobrang laki talaga ng suso ni Sisa. At iyon ang talagang kinaiinis ko. Lahat na ng tao sa baryo ay tuwang-tuwa sa kanya. Kasi ay ang sarap daw ng suso niya eh. Lalo na ang mga kalalakihan. Sa kanya na nakabuhos ang atensyon. Ako lang yata ang hindi na humaling sa kagandahan ni Sisa at sa malaking suso nito. Captain Kokak, talagang inis na inis ako sa Sisa na yon. Makita ko pa lang siya ay kumukulo na ang dugo ko. Ayoko rin sa malaking suso niya. Nandidiri ako eh. Naiinis din ako sa mga tao sa baryo. Paano ba naman? Noong bagong salta si Sisa ay wala man lang sumubok na patakan ng kalamansi yung tinda niyang ginisang suso. Gayong palagi naman namin yung ginagawa kapag may mga bagong mukhang napapadpad sa baryo namin at nag-aalok ng tindang pagkain. Kapag maganda talaga, hindi ka paghihinalaang masamang tao eh. Isang araw ay napansin ko si Cardo. Kababata ko yun. Palagi kong kasama noong wala pa si Sisa sa baryo. Kapansin-pansin ang pagiging malapit nila ni Sisa. Halos doon na nga nauubos ang oras niya. Kakasama kay Sisa sa pagbebenta ng ginisang suso. Yun yung punto na sobrang nakaramdam ako ng galit. Kaya ang ginawa ko ay umuwi ako ng bahay para kumuha ng kalamansi. Hiniwa ko iyon at inilagay sa bulsa. Madali kong tinungo ang pwesto ni Sisa. Hinawi ko ang mga nakatambay na tao roon. At walang ano-ano ay dumukot ako ng hiwang kalamansi mula sa aking bulsa. Pinatakan ko yung malaking buhay na suso ni Sisa. Walang kakaibang nangyari. Suso pa rin yun. Sobrang napahiya ako. Kasi ay nagtawanan yung mga tao eh. Pero kitang-kita ko yung mukha ni Sisa. Bigla iyong sumimangot. At napakasama ng tingin sa akin. Sa isip-isip ko ay subukan lang ako nitong sugurin. At talagang sasabunutan ko ito ng bonggang-bongga. Sa pangalawang pagkakataon ay dumukot ulit ako ng kalamansi mula sa aking bulsa at ipinatak iyon sa ginisang suso na iniluto ni Sisa. Lahat ng mga tao roon ay nagimbal sa mga nangyari. Yung ginisang suso kasi naging parang tinadtad na karne ng kung ano, tapos nabubulok pa at inuuod. Umalingasaw rin ang napakabahong amoy mula roon. Ang isa pa sa ipinagtaka namin ay ang mabilis na pagtakbo ni Sisa papalayo. Napakabilis noon kumpara sa pagtakbo ng isang normal na tao. Wala rin itong pakialam na iniwanan ng kanyang maliit na kabayo. Captain Kokak, mula ng araw na iyon ay hindi na bumalik sa baryo namin si Sisa. Yung mga tao sa baryo namin ay hindi naman nahawa sa pagiging aswang. Ayon kasi sa albularyong tumingin sa mga iyon, ay wala naman daw karga yung ipinakaing bulok na karne ni Sisa. 1 taon ang lumipas, ay nagpasya akong lisanin ng baryo namin sa Siquijor at pumunta ng Maynila para makipagsapalaran. Ngayon nga ay masayang-masaya na akong namumuhay rito sa Maynila. May regular na trabaho na rin ako. At higit sa lahat, ay hindi ko na kailangang itago ang totoo kong pagkatao.
Captain Kokak, nawa ay magustuhan mo at mapansin ang kwentong ito. Nakita ko nga rin pala yung mga picture mo sa Facebook. In fairness, Captain Kokak, guwapo ka. Tapos talented pa. Muli ay maraming salamat. At nawa ay magustuhan nyo ang kwentong ito. Muli ay ako po si Robert, na ngayon ay isa ng Berta.